Good day everyone. Ayan, sa mga hindi pa nag-subscribe itong aking YouTube channel, YT4K ATV Sports and Gym Equipment Sales. Kami po ay nag-o-offer ng mga imported ATV, mga hindi generic po, mga branded tulad ng Hysun, Pang Power and Heher brand. Kahit i-search nyo po yung kanilang mga website, pangpower.com, www.pangpower.com. Yan, search nyo po para malaman nyo talagang hindi generic yung aming mga ino-offer. Ang aming high-end brand, ang Hysun, ang USA brand na Hysun. Search nyo rin po yan. Yan po yung aming high-end na brand. Lalo na pagdating sa mga 4x4 na ATV at UTV. Sa gym equipment naman po, i-search nyo po ang Body Strong brand. Ang website nila, www.bodystrong.com. Yan. Hindi po mga OEM, hindi rin po mga copy yung aming mga ino-offer. Yan po ay may mga brand. No? Kaya kung gusto nyong ma-check kung talagang legit yung aming mga brand, pwede nyong i-search yung kanilang mga website. Ngayon, andito ako sa aming showroom, andito ako sa aming warehouse. Siyempre, ang aming warehouse po, matatagpuan po yan sa may San Mateo Rizal. Boundary po kami ng Marikina at ng Quezon City. Malapit po kami sa may SM City, San Mateo. Katabi lang po namin ang Shell Gasoline Station. Ang address po namin, number 111 New, number 74 Old, General Luna, Barangay Ampid 1, San Mateo Rizal. Sa mga naghahanap po ng ATV at UTV at mga gym equipment, sa mga gusto magtayo ng negosyong patok, lalo na parating na, no? Parating na naman ang summer. Yan, sa mga gusto po magtayo ng gym, no? Ang aming mga kilalang mga sinusuplayan, syempre yung mga commercial gym like tulad po ng PSP, yan sa amin po yan nakuha, no? Yan, marami pa po kaming mga kliyente. Luzon, Visayas, Mindanao, siniship po namin yan. Nagdi-deliver po kami nationwide. Wala pong imposible. Basta kaya nyo pong bayaran yung shipping fee, i-deliver po namin yan. Kung gusto nyo kami ang mag-set up ng inyong gym sa mga lugar ng Mindanao or Visayas, pupuntahan po namin yan. Basta kaya nyo pong bayaran yung aming mga delivery charges or mga shipping charges, no? Para mapuntahan namin yung inyong area at kaming bahala po mag-set up. Ang aming mga ino-offer, inuulit ko, no? Imported po, no? Imported, hindi po mga locally made, hindi po mga fabricated. Imported po. Ayan, makikita nyo yung aming pinaka warehouse. Ang laki po ng aming warehouse ay nasa 3,000 square meter itong aming warehouse. Kaya pag bumili kayo ng ATV dito at UTV, pwede nyong i-test, pwede nyong iikot dito. Unlike po sa mga ibang tindahan, pag bumili kayo, minsan nasa bangketa lang, no? Or minsan nasa mga kung saan saang tindahan lang. Sa amin po, meron kaming service center. Yan, andito rin po yung aming service center dito sa aming showroom. Andito po lahat. Once na pumunta kayo, dalhin nyo lang po yung inyong unit. Gagawin po namin yan. Iwanan nyo lang po at tatawagan namin kayo once na maayos na inyong unit. Kami pong bahala dyan. Meron naman kaming ibinibigay na warranty. 6 months warranty sa mga pag nagkakaproblema ang inyong mga unit. Itur ko po kayo, no? Itur ko kayo dito sa aming warehouse. Yan. Dito sa aming warehouse, may kita nyo, no? Ayan, patong-patong po yung mga ATV. Talagang brand new po yan, mga bago. No? Mga bago po yan. Ano, like and right po, kaliwa. Mga 125cc, 200cc, 400cc, mga 4x4. Meron po kami yan. Po ang basketball court, meron din po kami. Yan, sa mga gymnasium po. Yan. Kita nyo. No? Nagsiset up po kami ng mga basketball court. Yung flooring, yan, yung PU flooring po na ginagamit sa mga 3x3 like FIBA or mga amateur event ng mga 3x3 or 4x4, no? Sa amin po yan, kami po ang nagsiset up yan. Kasi maganda po siyang ikabit dahil madali siyang baklasin or tanggalin yung flooring na yun. And then ito po, nag-o-offer kami, no? Yan, sa mga munisipyo, sa mga sa Zamboanga yan, madalas po, no? Mabili. Itong aming ino-offer ng mga basketball court. Meron din kaming hanging court, no? Meron din kaming hanging court. Yan, kung ano po ang kaya yung budget. Nakikita niyo po, no? Itong mga to, yung mga nandito po, no? Mga going to Cebu po yan, Cebu, Davao, Zamboanga. Mga kliyente po namin dyan, maraming salamat po sa inyo. Yan, mag-message lang po kayo kung meron kayong mga kailangan. Open po kami sa mga gusto mag-sub dealer
bibigyan po namin kayo ng mga wholesale price. Mga wholesale price po para kumita naman kayo, no? Kumita naman kayo. Lalo na po sa mga ATV, sa mga gusto po maging sub-dealer or maging distributor ng aming mga ATV, mag-message lang din po kayo. Ito po yung aming pinaka area. Dito ang unloading and loading ng mga delivery po namin. Ito naman po ang aming pinaka showroom ng aming Ayan. Kita niyo po. Ayan, dito po sa aming showroom ng aming gym equipment. Matetest nyo, pwede nyo itest yung ating mga equipment. Pwede nyo mahawakan. Unlike po sa mga ibang store, pag pumunta kayo, ipapakita lang sa inyo mga catalog lang or comics. Yun lang po ang ipapakita sa inyo. Sa amin, makikita nyo talaga. Matetesting ninyo, no? At talagang makikita nyo kung ano yung itsura. Minsan kasi, ipapakita sa inyo sa catalog, napakaganda, no? Naka-photoshop. Pero pagdating na i-deliver na sa inyo at nakita nyo na yung actual, nako, sablay po pala. Dito sa amin, matetest nyo, mati-check nyo yung mga equipment, yung kapal ng bakal, yung pinturang ginamit, no? Yan. Makakapili din po kayo ng iba't ibang klase ng mga brand. Meron po kaming meron din naman kami mga OEM sa mga naghahanap ng medyo mura. Yan, meron po kami. Siyempre, Body Strong po. Ang Body Strong po, ang aming high-end brand, Body Strong. Yan. Ito pong aming showroom. Halos 500 square meter po ito. Yung aming showroom. Yan, nakikita po ninyo. Yan, meron din tayo mga accessory. Mga power, mga fitness tools, meron po tayo. Yan, mga selectorized machine. Yan, dito po. Meron tayo mga squat rack. Yan, ito po yung aming mga selectorized machine. Yan, nandito po yung aming mga selectorized machine. Iba't ibang klase ng squat rack. Yan, makikita nyo. Iba't ibang klase ng squat rack. Yan. Kumpleto po kami dito. Once na pumasyal kayo, madali po kaming kausap, basta madali po kayong kausap. No? Madali po kaming kausap, basta madali po kayong kausap. Depende po sa inyong budget. Meron po kami mga low-end, high-end, mga pangbahay, pang-commercial. Meron po kami. Fitness tools po. Yan, mga fitness tools, meron po tayo. Yan, makikita niyo. Mga fitness tools. Plyo box, yan, meron po tayo. Deadlift platform, meron po tayo. Wall mounted, squat rack, meron din po tayo. Yan. No? Ito po, mga fitness tools natin. Ito po yung mga ginagamit sa mga stadium. Yan, meron po kami. Nag-i-install din po kami. No, kung sakasakali pong magtayo kayo ng mga commercial gym ng mga basketball court, yan, ganito po yung mga ginagamit. Even sa mga theater, yan, ganyan din po, no? Pag mga gusto po ninyong mga magpa-install, meron po kami. Kompleto po kami sa mga bossing. Yan. Ito po yung aming area, meron pa po kami kabila. Masyado po kayo dito. I-accommodate po namin kayo alas 8 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali. Break time po alas 12 ng tanghali hanggang alauna. Pagdating po ng alauna hanggang alas 9 ng gabi, open po kami. So, kaya yung mga nagsasabi po, sila may pinakamahabang working hours or operational hours. Natatawa na lang po ako dun. Namin po, 8 a.m. kahit 7 a.m. open na po kami. Close po kami 9 p.m. Ang Batangas branch po, open po yan 10 a.m. to 7 p.m. ang Batangas branch namin. Sa Batangas branch, marami rin po kami. Halos 60% ng aming ino-offer meron po doon sa Batangas branch. Nakikita niyo po kung gaano, no? Yan. Nakikita niyo kung gaano kalaki itong aming warehouse. Ang aming stock room.
Ngayon, medyo wala po yung ating mga tao dahil mga nag-deliver, nagsiset up ng mga gym equipment. Dito po tayo sa ating pinaka-annex. Ito po yung aming pinaka-annex. Ayan. Kita nyo po. Nandiyan yung aming mga treadmill, mga stocks. Meron din kaming portable CR. Ayan, meron po kaming portable CR na ino-offer. Marami po. Meron pa kaming mga recliner chair na ino-offer. Mga upuan, recliner chair sa mga vans, sa mga luxury vans, yung mga kinakabit doon na merong mga power cooling, massage. Meron po kami yan. No? Kung kailangan nyo po ng mga repo, yung mga second hand, meron din po kami. No? Dahil kadalasan po, yung mga nag-installment sa amin, yung mga hindi po nakakabayad, yan minsan, no? Ayan, makakapili po kayo. Hindi lang namin to ino-offer online, no? Hindi po kasi namin ino-offer to online. Ino-offer po namin ito personal po kasi need nyong i-check, no? I-check kung ano ang kung functional pa yung ating mga ino-offer na mga second hand. No? Pero yan naman po, mga functional naman, may mga konti lang po mga problema na kaya namang solusyonan. I-check nyo lang po kung gusto nyo medyo makatipid. Yan, meron po tayo mga stocks. Yan. Hanggang itaas po yan. Yan, meron po tayong stock room. Hanggang itaas po yan. Yung ating pinaka-stock room. Yan. Sa mga nagtatanong, meron ba kaming mga installment? Meron po kaming installment. In-house financing po, meron kami. Kailangan lang po ay meron kayong cheque. Meron po kayong post-dated check na maibibigay. 50% down payment sa mga gusto magtayo ng gym. Yan, ino-offer po namin yan. Yun nga lang po, selected areas lang po. No? Selected areas. Hindi po lahat ng lugar ay mai-offer po namin yan. Bale, ayan, no? Inuulit ko, ang aming lugar ay matatagpuan sa may number 111, New 74 Old, General Luna, Barangay Ampid 1, San Mateo, Rizal. Boundary lang po kami ng Quezon City at ng Marikina. Sa mga taga-NCR, malapit lang po kami, no? Malapit lang po. Bukana lang po kami ng San Mateo. Katabi po namin ang SM City, San Mateo. Ayan, sa mga hindi pa po nagsasubscribe ditong aking YouTube channel, YP4K, ATV Sports and Gym Equipment Sales. Sa mga nagtatanong ng aming mga branch, M-Sport, YP4K, Lipa, Batangas. Hanapin nyo po yan, si Sir Emiel. Diyan sa may Lucena City, sa may Quezon, Lucena, Quezon. EO, ATV, Quads and Trail. Silipin nyo po yan. Marami din po kaming mga iba't ibang model ng ATV dyan sa Lucena, Quezon. Yan, sa mga taga Cebu, meron po kami Wise Choice Fitness. I-message nyo lang po ang Wise Choice Fitness. Meron din po kami dyan mga pailan-ilan na gym equipment at mga pailan-ilan na ATV. Yan, meron din po kami dyan. Kung meron po kayong katanungan, mag-message lang po kayo sa aming Facebook page, YP4K, ATV Sports and Gym Equipment Sales. Mag-message lang po kayo. Pwede po kayong kumontak sa mga telephone number ng aming company. Yan. Maraming salamat po and have a nice day. Panoorin nyo po itong aking buong video at mga clips ng aming men at work. Paano kami magtrabaho dito sa company. Ayan. Maraming salamat po and have a nice day. Sa tuwina YP4K ATV Sports UTV Sports Distributor ng mga branded ATV UTV Sports Mapormang motor na sasakyan Presyong abot kaya Tara na mga ka-YP4K kayo'y umorder na Sa dealer in Luzon, Visayas, North to South Ang YP4K ATV Sports talaga nang kumakalat sa iba't ibang lugar Kaya't kumuha ka na kailangan ng lisensya, rehistro or ano pa sa San Mateo, Rizal ang main office nila. Pag bumili ka ng marami talagang may discount ka. Pangregalo sa anak mo o sa iyong asawa, kay lolo o lola
Shady Beats got a vibe.